If okay na, makikita na nagkamero ng shortcut icon ang iyong DSCM app sa desktop. I-click lang ang open para magpatuloy. Kung wala kang cellphone na pwedeng ma-installan ng DSCM app, o kaya naman, may cellphone ka, pero hindi Android, then, sundan mo ang tutorial na ito para makapag-install ka ng DSCM app at makagawa ng account gamit ang iyong PC o laptop. Sa iyong computer, i-open ang Google Chrome o kahit anong internet browser na meron ka. Then, i-search ang BlueStacks 5 download. Sa results, i-click lang ang BlueStacks 5 download link. Next, i-click naman ang download BlueStacks para magpatuloy. Then, i-click ang save. Tandaan kung saan mo sinave ang BlueStacks online installer. Kapag tapos na ang pag-download, i-open ang installer. Then, i-click ang install now. Sunod, i-click din ang I agree. Hintayin lamang matapos ang pag-download. Hintayin ding matapos ang pag-check ng system requirements. Sa extracting files, hintayin lang din itong matapos. And lastly, sa finishing post-installation steps, wait ka na lang din na matapos ito. Kapag tapos na, automatic na mag-o-open ang BlueStacks. Next, i-click ang menu. Then Settings. Sa Settings, i-click naman ang Display. Palitan ng Portrait ang Landscape. At i-select ang 720 by 1280. When done, i-click ang Save Changes. Sa Restart BlueStacks, i-click lang ang Restart Now. Mapapansin na parang naka-cellphone ka na din sa iyong BlueStacks. Hintayin lang na matapos ang pag-load nito. Next, sa search, i-type ang DSCM at i-click ang magnifying glass. Then, para makapag-download sa Play Store, kailangan na mag-sign in gamit ang iyong Gmail account. I-click lang ang Sign In. Next, i-type na ang iyong email address. When done, i-click ang Next. Next, i-type naman ang iyong password. When done, click Next again. Sa Who will be using this device, i-click lang ang I will be using this device. Then press Next. Then, click I agree. Hintayin lang na matapos ang Getting Account Info at pag-load ng Google Services. Sa Google Services, i-click ang Accept. Wait lang matapos ang checking info. If lumabas ulit ang sign in, ignore mo na lang ito. I-click lang ang Home para magpatuloy. I-search muli ang DSCM. Sunod, hanapin ang DSCM at i-click na ang Install. Hintayin lang na matapos ang pag-download nito at pag-install. If okay na, makikita na nagkamero ng shortcut icon ang iyong DSCM app sa desktop. I-click lang ang Open para magpatuloy. Then, if may lumabas na Enter Full Screen, i-click lang ang OK. Sa Allow DSCM to access photos, media, and files on your device, i-click lang ang Allow. Then, i-click ang Skip para magpatuloy. Sa Sign In, i-type lang ang Dito mobile number if meron ka ng DSCM account. Kung wala pa, i-click naman ang Partner with Us para mag-register. Scroll lang pababa, then, press No sa Do you have a physical store? Then, click Next.
Enter your first name. Next, enter your last name. Type a valid email address also. Next, enter your Dito SIM number. Sunod, i-click ang region. Sa location, select NCR. Sa region, select National Capital Region, NCR. Sa province, select NCR, City of Manila, 1st District. Sa city, select City of Manila. Sa district, select Sampaloc. Sa barangay, select any barangay. Then, press OK. Sa address, i-type ang Santiago Street. Sa zip code, type 1008. Sa business type, select individual. Sa TIN, kahit wala na ito. Check the I agree and understand. When done, i-click ang next. Sunod, i-type ang 6-digit code na ipapadala ni Dito sa phone mo. When done, i-click ang proceed. Sunod, i-click lang ang done at i-close ang DSCM app. May matatanggap kang mga text tungkol sa successful registration at iba pang mga detalye tungkol sa iyong DSCM account. Next, buksan muli ang DSCM account. Sa sign in, i-type na ang iyong Dito number. Sunod, i-click ang sign in. I-type ang 6-digit code na ipinadalang muli ni Dito. Then, i-click ang proceed. Next, i-click lang ang I accept. Sa create MPIN, i-type ang gusto mong 6-digit MPIN. Then, i-click ang create para magpatuloy. I-type muli ang MPIN para ma-verify. Then, i-click ang confirm. Sa MPIN created, i-click lang ang continue. Sunod, i-type ulit ang kagagawa mo lamang na MPIN. Sa welcome, i-click lang ang done. Then, skip. Sa you don't have enough balance, i-click lang ang OK. Para i-check ang TODO DATA10 promo, i-click ang customer promos. Swipe ka lang from right to left hanggang makarating ka sa TODO data. Makikita mo dito ang TODO DATA10, 10 GB high-speed data, valid for 1 day, which is worth 10 pesos. Next, i-click lang ang back. Dahil zero balance ang iyong account, tuturuan ko rin kayo kung paano mag-cash in. I-click ang Bulk Eload. Sa quantity, i-type ang amount ng gusto mong i-cash in. For example, 20 pesos. When done, i-click ang next. Then, i-click ang submit. Sunod, i-click naman ang pay now. Pumili ng medium of payment para sa cash in mo. Sa tutorial na ito, GCash ang aking gagamitin. I-click lang ang GCash, then click proceed. Next, i-type ang iyong GCash account. When done, i-click ang next. Hintayin ang 6-digit code mula kay GCash at i-type ito. When done, i-click ulit ang next. Sunod, i-type naman ang iyong GCash MPIN, then press next. I-click lang ang Pay PHP para magpatuloy. Makikita ang success kung pumasok ang cash in. I-click ang order detail para magpatuloy. Then, i-click naman ang back. Makikita na may balance na ang iyong DSCM account. Para makapag-load ng TODO DATA10, i-click ang Customer Promos. I-type ang customer number. Then, pumunta sa TODO Data tab. I-select ang TODO DATA10 promo. At i-click ang Buy promo. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe.